March 22, 2020, habang abala ang lahat dahil sa pandemya na dulot ng COVID-19, ay isang kahindik-hindik na pangyayari naman ang gumulat sa mga residente ng Guangxi Zhuang province sa South China. Nagsimula ang lahat ng makatanggap ng tawag ang kapulisan doon tungkol sa natagpuan umanong tinadtad na katawan ng tao sa isang apartment building malapit sa Yulin Hospital. Nang makarating ang mga pulis sa lugar ay dinatna nila ang nagkakagulong mga residente at dito nga ay tumambad sa kanila ang durog-durog na laman ng tao. Ayon sa nakatira sa ikalawang palapag ng gusali ay bumara sa kanilang lababo at umapaw ang tubig. Kaya naman agad siyang tumawag ng tubero para malaman kung ano ang sanhi ng pagbabara. Sa ginawa nitong pagkukumpuni ay katakataka ang dami ng sariwang durog na karne na kanilang nakuha mula doon at ang nakakakilabot ay nagawa nitong makakuha ng putol na daliri ng isang tao. Kaya naman ay agad silang tumawags ng mga pulis. Nang makarating ang mga pulis sa lugar ay marami na ang durog na karne ang nakuha ng tubero mula sa tubo. Agad nilang siniyasat ang structure ng gusali kung saan nagmula ang mga pagbara. Agad silang naghinala sa ikatlong palapag sa itaas lamang ng apartment ng residenteng nabarahan ng tubo. Kaya naman ay umakyat sila doon para mag-imbestiga. Subalit nakasara ang pintuan at walang tao. Kaya sapilitan na pumasok doon ng mga pulis. Sa loob ay isang malaking palayok at mga itim na plastic bags na may mga lamang pinakuluang karne ang kanilang nakita. Dahil dito ay agad nilang inalam kung sino ang umuupa sa nasabing silid. At dito ay kinilala nila ang nangungupahan doon na isang nurse na nagangalang Le Feng Peng. Sino ang biktima at ano kaya ang nagtulak sa isang magandang babae para gawin ang karumaldumal na pagpatay? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para manotify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Si Ping ay nagmula sa mahirap na pamilya sa Bubay County sa Yulin City kung saan siya ay noong 1995. Panganay siya sa magkakapatid. Bata pa lamang ay namulat ni si Peng sa hirap ng buhay lalo pa nga na magkasakit ang ina at kinailangan ng panghabang buhay na panggagamot. Habang nagtatrabaho ang ama ay kay Ping na naiwan ang responsibilidad sa pag-aalaga sa mga kapatid at sa may sakit na ina. Ngunit sa kabila nito ay nagagawa pa rin itong pumasok sa paaralan. Taong 2017 ay nagbungang lahat ng pagod at pagtitiis ni Ping nang magtapos siya ng nursing at agad namang matanggap sa Yulin First People's Hospital sa pamamagitan ng school recruitments. Bilang isang bagong nurse sa Yulin, ay kinakailangan niyang sumailalim sa training sa lahat ng departments doon sa loob ng tatlong buwan bago siya maging regular sa trabaho. Habang nagsasanay, siya ay tatanggap ng buwan ng sahod na 3,000 RMB o humigit kumulang 24,000 pesos. At pag napagtagumpayan niya ang nasabing training at na regular, ay tataas ang kanyang matatanggap na sahod sa 8,000 RMB o humigit kumulang 64,000 pesos kada buwan. Nang magsimula ito sa pag-training, ay umalis na ito sa kanilang bahay at umupa ng sariling apartment malapit sa ospital sa halagang 361 RMB o humigit kumulang 2,900 pesos. At dahil nga sa abala sa trabaho, ay hindi na siya nakakauwi sa kanila maliban na lamang kapag may mga mahalagang okasyon. Isang araw noong June 2018, habang nasa night duty sa ospital, ay nakakwintuhan niya ang isang katrabaho at dito ay inirekomenda nito kay Ping ang isang mobile game, isang larong sugal sa online na palagi nitong lalaro bilang pampatay ng oras. Agad na tin-download ni Ping ang nasabing laro, lingid sa kanyang kaalaman na ito pala ang magiging daan sa pagguho ng kanyang mga pangarap. Nalulong kasi ng gusto si Ping sa nasabing laro at hindi na niya nagawang pigilan ang kanyang sarili. Nauubos niya na ang kanyang sahod sa paglalaro at nagsimula na siyang manghiram ng pera sa kanyang mga kasamahan sa trabaho. Ginagamit niyang dahilan na yung pangangailangan ng kanyang ina ng gamot sa sakit itong cancer o kaya naman ay pambayad ng mga kapatid sa pagsusuri sa paaralan. Nang lumaki ng husto ang kanyang pagkakatalo sa sugal ay bumaling naman si Ping sa mga online apps na nagpapa-utang ng pera. At sa loob lamang ng anim na buwan ay apat na mga platforms na ang kanyang nautangan. Karamihan sa mga ito ay may mga matataas na interes. Isang araw ng July 2019 ay nag-alok ang bangko ng China sa mga empleyado ng Yulin Hospital ng pautang utang o loan na aabot sa 300,000 RMB o humigit kumulang 2.4 million pesos. Subalit bago ka maka-avail ng nasabing loan ay kinakailangan ng recommendation mula sa mga regular employees na nagtatrabaho doon. Dahil dito ay nakisuyo si Ping sa ilang kasamahan para tulungan siya na mag-apply. Subalit tinanggihan siya ng iilan. Ganun pa may mga nakakatandang nurse naman ang tumulong sa kanya. Habang tumatagal ay eh, lalo na siyang nalulong sa pagsusugal at hindi na niya magawang kontrolin ang sarili. Minsan ayon sa kanya ay gumagasto siya ng 72,400 RMB o humigit kumulang 540,000 pesos kada araw sa pagtataya sa nasabing laro. Pero may pagkakataon din na nananalo siya ng kaunting pera. Ayon sa kanyang salaysay, ang pinakamalaki niyang panalo ay umabot ng 108,600 RMB o 871,300 pesos. Sa loob ng isang taon ay tinatayang gumagastos si Ping ng 2.9 million RMB o humikit kumulang 23 million pesos sa pagtataya sa nasabing laro. Nang sumapit ang October 2019 ay wala nang mahiraman si Ping ng pera at madalas na rin siyang gipitin ng mga kolektor ng kanyang mga inutangan. Kaya naman naglakas loob na siya na lumapit sa kanyang among doktor, ang director ng orthopedic department kung saan siya nagtatrabaho, na si Dr. Lu Won. Gamit ang WeChat ay nagpadala siya ng mensahe sa 51 years old na doktor kung pwede siyang humiram ng 30,000 RMB o humigit kumulang 240,000 pesos. Pumayag naman ang doktor kapalit ng pagpayag ni Ping sa kanyang mga ibibigay na kondisyon. Tulad ng pinag-usapan, ay nakipagkita si Ping kay Dr. Lu sa isang hotel dalawang kilometro ang layo mula sa pinapasokang hospital. Pagpasok niya sa loob ay dinatnan niya si Dr. Lu na walang saplot at nakahiga sa kama. Sa inis ay sinubukan ni Ping na umalis. Subalit pinigilan siya ni Dr. Lu at pinilit na makipagtalik kapalit ng malaking halaga. Tinupad naman nito ang pangako dahil sa kinabukasan ay nakatanggap si Ping ng 53,529 RMB o humigit kumulang 430,000 pesos. Mula sa doktor, ang ganitong pangyayari ay naulit pa ng ilang beses. Natanggap din ni Ping ang 30,000 RMB o, o humigit kumulang 240,000 pesos na perang hinaram nito kay Dr. Lu. Subalit, regular pa rin silang nagkikita ng doktor sa hotel. Sa tuwing tatanggi si Ping ay tinatakot siya nito na ilalantad ang ginagawa nito at tatanggalin siya sa trabaho. Kasabay nito ay sinabi ni nito sa dalaga na may koneksyon siya sa mga, sa mga pulis at mga tagausig. Kung sakali mang magsumbong ito, pinagbantaan niya din ito na sasaktan niya ang mga kapatid nito, kaya naman wala nang nagawa si Ping kundi magmistulang sunod-sunuran sa lahat ng gustong ipagawa nito sa kanya. Dahil sa paglaganap ng COVID-19 noong March 2020, ay isinara ang mga hotel sa paligid ng Yulin Hospital na siyang laging pinupuntahan ni Dr. Lu at Ping. Kaya naman inutosan siya nito na umupa na lamang ng apartment malapit sa hospital at ito ang magbabayad. Umupa si Ping ng isang maliit na silid sa isang lumang apartment malapit sa Yolin Hospital kung saan sila nagkikita ni Dr. Lu. March 20, 2020, ng gabi, ay dumating si Dr. Lu sa apartment ng lasing na lasing nang mga panahong yon ay naglalaro si Ping ng online game. Nagsimula itong mangulit at pinilit si Ping na makipagtalik. Tumanggi siya subalit nagsimula itong magsalita ng masasakit na salita kasabay ng mga pagbabanta na palagi nitong ginagawa. Kaya wala na siyang nagawa kundi sumunod. Pagkatapos ay agad naman itong nahimbing sa pagkakatulog. Habang pinapanood ang tulog na doktor ay tila naman suklam na suklam si Ping sa kanyang sarili. Habang nakaupo sa gilid ng kama, kinuha niya ang cellphone at naghanap sa Baidu, isang Chinese site na katulad ng Google. Dito ay nag-search siya kung ano ang dapat sa isang taong labis mong kinapupuutan. Isa sa mga nabasa niyang sagot ay iligpit ang nasabing tao. March 21, 2020, ng bandang alauna ng madaling araw, ayon kay Ping, ay kumuha siya ng isang metro at kalahating cord at ipinalupot ito sa liig ng tulog na doktor. Sa kanya iyon hinila ng mahigpit. Nagising si Dr. Lu at nagpumiglas, subalit mahigpit ang pagkakahawak ni Ping sa tali hanggang sa tumigil ito sa paggalaw. Sinuri niya ang carotid artery nito at nalaman na wala na talaga itong pulso. Ayon kay Ping ay nagsagawa pa siya ng CPR sa doktor, subalit wala na talaga itong tugon kaya naman natiyak niya na wala na talaga itong buhay. Gamit ang fingerprint ni Dr. Lu ay inanlock ni Ping ang mobile phone nito, saka inilipat ang 98,000 RMB o humigit kumulang 780,000 pesos mula sa Alipay account nito sa kanyang personal account. Subalit mabilis naman na binawas ng kanyang mga pinagkakautangang online platforms ang pera at tanging 971 RMB o 7,800 pesos na lamang ang natira sa kanya. Sinubukan niyang gamitin ang IDs at bank card ni Dr. Lu para makapag-apply ng, ng utang online pero nabigyo ito. Pagsapit ng alas otso ng umaga tulad ng palagi niyang ginagawa ay naligo si Ping at nagbihis para pumasok sa kanyang trabaho na tila ba walang nangyari. Alas sa isna ng hapon ng bumalik siya sa apartment. Mula alas otso ng gabi hanggang alas singko ng hapon kinabukasan March 22, 2020 ay ginugol niya ang kanyang oras sa pagpuputol-putol sa katawan ni Dr. Lu. Naisip niya kasi na kailangan na maaga niyang mailigpit ang katawan para maiwasan ang pagdami ng bakterya. Ang ilan sa mga bahagi ng laman ay pinino niya at siyang itinapo niya sa lababo na naging sanhinang pagkakabara. Ang ilang bahagi naman ay nilaga niya para hindi mabulok at bumaho. Pagkatapos ay umuwi siya sa sariling inuupahang apartment para kumuha ng damit. Itinapo niya rin ang sapatos at damit na may mangmantyan ng dugo. Pagkatapos magbihis ay pinuntahan niya ang kotse ni Dr. Lu para hanapin ang promissory note na ibinigay niya dito pero hindi niya iyon natagpuan. Nagpadala din siya ng message sa asawa ni Dr. Lu para sabihing nasa labas siya ng bayan para sa isang operasyon. Nang tumawag ito ay hindi niya iyon sinagot sa halip ay muli siya nagpadala ng mensahe saying na nasa inuman siya medyo maingay kaya naman hindi niya masagot ang tawag. Hindi naman mapakaling ang asawa ni Dr. Lu dahil sa tila may kakaiba sa paraan ng pagpapadala ng, ng asawa ng mensahe. Kaya naman nagdesisyon nito na tumawag sa ospital at dito nga ay nalaman niya na dalawang araw na na hindi pumapasok sa trabaho ang kanyang asawa. Wala din umano itong kahit na anong operasyon sa labas ng bayan. Kaya naman agad na tumawag ang ginang sa mga pulis para i-report ang pangyayari. Sa parehong araw natanggap ng mga pulis ang report sa na nakitang putol-putol na katawan ng tao sa apartment na inuupahan ni Nurse Ping. Dahil dito, ay agad na nagtungo ang mga pulis sa Yulin Hospital kung saan nila inaresto si Ping. Inamin nito ang ginawa niya kay Dr. Lu, Subalit ayon sa kanya, ipinagtanggol niya lamang ang kanyang sarili kaya niya ito pinatay at inakusahan nito ang doktor ng panghahalay at panggagahasa. Sa mga unang paglilitis na ginawa sa mahababang hukuman, ay nahatulan si Ping ng pinakamataas na parusang kamatayan no October 30, 2020. Subalit nag sila para sa reversion ng nasabing hatol. December 22, 2020, sa ikalawang pagdini, ay mahinahon na inilarawan ni Ping ang mga pangyayari mula sa simula. Paulit-ulit nitong sinabi ang mga salitang kahihiyan para ipaliwanag ang kanyang nararamdaman. Ayon kay Ping ay ginawa siyang kalaguyo ng doktor at nais siya nitong buntisin. Pinagbawalan din umano siya nito na makipagrelasyon sa ibang lalaki. Galit na galit din na sinabi ni Ping sa harap ng hukuman na kahit kailan ay hindi niya magugustuhan ng doktor maliban kasi sa matanda na ito ay nandidiri umano siya sa matabang matandang doktor na hindi nga umano karapat dapat kahit maging tatay niya. Sa ginawang mga paglilitis ay pangunahing naging basihan ng pagtatalo sa pagitan ng depensa at ng mga umuusig ay ang aligasyon na panghahalay at panggagahasa. Subalit na patunayan ng hukuman sa pamamagitan ng natagpo ang promissory notes sa opisina ni Dr. Liu na nagkaroon nga ng pagkaka pagkakautang siping sa doktor at napatunayan din na ilang beses na nakatanggap si Ping ng pera mula dito kapalit ng kusang loob nitong pagpunta sa hotel para makipagniig sa doktor. Kusang loob niya rin na pinapasok ang doktor sa silid ng inuupahang apartment, kaya naman nawala ng halaga ang kanyang alibay. August 20, 2021 ay muling pinagtipay ng mataas na hukuman ng Wan Shi, ang parusang pinataw ng mababang hukuman kay Ping. Muling nagpasa ang grupo ni Ping ng apilas subalit ibinasura na ito ng mataas na hukuman. Hanggang ngayon si Ping ay nakakulong at naghihintay ng araw kung kailan ipapataw sa kanya ang parusa. Sa isang interview sa media ay luhaan at hindi naman makapaniwala ang ama ni Ping na ang mabait, maamo, matipid at masipag niyang anak na si Ping ay magkakautang ng halos kalahating milyong dolyar dahil sa pagkakalulong nito sa sugal hindi rin niya lubos maisip na magagawa nitong pumatay ng tao sa karumal-dumal na pamamaraan. Ayon sa ama ay pinagmamalaki niya ang anak dahil sa kahit na anong hirap nila ay nagawa nitong makapag-aral at makakuha ng disenteng trabaho. Ito din umano ang nagmistulang modelo at talaga namang hinahangaan ng kanyang mga nakababatang kapatid. Kaya naman hindi niya lubos maisip na mangyayari ito kay Ping. Sa mundo ng paglalaro online ay gumagastos si Ping ng libo-libong dolyar araw-araw. Samantalang sa totoong buhay ay naghihirap ang kanyang ama sa pagtatrabaho para sa kanyang mga kapatid at pambili ng gamot ng may sakit niyang ina. Kung hindi kaya nito pinasok ang mundo ng sugal ay marahil iba ang naging kinabukasan nito. Sa kasalukuyan ay laganap ang mga laro online at, at marami hindi lang sa ibang bansa maging dito sa atin ang nalululong dito. Sa China sa kasalukuyan ay mahigpit ng pinagbabawal ang mga online na pagsusugal, kasunod ng sunod-sunod na kremena na itala na may kinalaman dito. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa atin po ang mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng salubin at suggestion sa atin po ang comment section. Sana po ay samahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. thank you so much for and see you on my next video